Ayun, welcome back ulit sa ating channel. Aking pasilipin itong oregano na napakarami. Nandito ito sa tabing daan. Ayan. At meron nga pala tayong shout out mga kagarden. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dyan sa ating channel. Ayan, at shout out kay Chris Baluyot, kay Tata Boards, kay Tata Loans, Jonas Guapo, Rexter, Mario Aloman, Artol Lumolho, Gary Boy Guapo, RRB Staff, kay Hok, Romeo Tabla. Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out nga pala kay Sir Romnek at kay Ma'am Almi Mawan, at sa buong staff ng RRB staff. Shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At shout out din sa mga kasama ko dyang driver sa Latuda, Glastada, at sa lahat ng driver dyan. Mabuhay po tayong lahat. Yeah. Ngayon ko lang naisip to pag nag-iisa ka pala, wala ka palang kasama, ano ba pala yun? Ito yung oregano mga kagarden. Gamot po ito sa ubo. Mga itong gamot sa ubo. Pakuluan mo sa mainit na tubig. Yan, napakalago po niya. Ito po siya ay herb. Yan, nandun pa ng iba Yan daw, mga bago tubo yung kanyang dahon. Ito yung ginagamot ko sa ubo pag may ubo ako. Nawawala naman. Ano, ganda ang dami Dito lang to sa daan, sa tabi. Daanan niya papunta doon. Meron kasing mga bahay doon sa banda ron. Yan, at medyo maganda yung ating panahon, mainit. At ako po'y kararating lang galing pamamasada mga kagarden. Pasensya na kayo. Nabulol na naman si Sapotay. Pasensya na po kayo at medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng video. Okay. Video busy tayo sa pamamasada. So maganda yung kanyang dahon mga kagarden. Medyo makapal pero yung kanyang sa labas medyo magaspang Ito ay gamot sa ubo. Papuntahan natin yun dito. Meron pa dito Yan, dami Yun, hanggang doon. At kung wala kayong tanim nito, magtanim kayo nito mga kagarden. Madali lang itong buhayin. Yan hanggang doon So ikaw na bagong napadaan sa ating channel, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe, like, comment, share, at pindutin mo na rin yung button bell dyan sa baba para lagi kang updated sa mga bagong video nating lalabas dyan mga kagarden. Okay.